Isa na namang araw ng galak at saya ang dala ng aming team dahil spreading love, happiness, and good vibes yan ang hatid sa inyo ng JFS Petals and Services. Hi mga ka-JFS, this is your Kuya Bibs, Tony Lancero, ang Mamas by Vlogger ng Camarines Sur. Sa ngayon, ako na naman ang makakasama nyo bilang maging love ambassador ng JFS Petals and Services because we don't just create, we captivate. Kung sa mga nakarang araw ay dinayo natin ang iba't ibang panig ng Bicolandia para sorpresahin ang ating mga kababayan, ngayon naman nandito tayo sa Pamplona, Camarines Sur para sorpresahin ang isang ginang na si Ma'am Crescencia na magdiriwang ng kanyang kaarawan, Kuya Bibs Vlog. Alam nyo ba na ang Pamplona, Camarines Sur ay isa sa pinakamagandang dinarayong bayan dito sa Camarines Sur? Kaya kung saan makikita nyo ang win-win resort kung saan ito ang pinakabago nilang atraksyon at kaya kung kayo ay makigala at lakwatsera, hindi nyo dapat kalimutan ilagay sa travel list nyo ang Pamplona, Camarines Sur. Pero bago ang lahat, tignan na muna natin ang package na inihandaan ng kanyang anak, katuwang ang JFS Petals and Services. Meron tayong Lapabels cake, a bubble balloon with message, a fresh flower bouquet, at isang harana ng ibibigay ng isa sa pinakagwapong haranista na si Kuya Gab. Kahit ano pang hinihintay nyo, samahan nyo kami dito lamang sa Pamplona, Camarines Sur para sorpresahin si Nanay. For our social media account, please follow us on Facebook, Instagram, and YouTube at JFS Petals and Services. And to promote my own social media account, please follow me on Facebook, Instagram, and YouTube, Tony Lancero. Kaya tara't ano pang hinihintay nyo, dito na lamang tayo sa Pamplona, Camarines Sur. Let's go! Yeah. Bago po tayo mag-surprise, please subscribe on JFS Petals and Services na nasa inyong screen. Subscribe! Andito na po kami sa place para po surprisehin po si Nanay. So I'm very much excited para makilala si Nanay. Kaya tara, samahan nyo kami. Ayan naman si Bibi. Dito na po tayo para sundayin po si Nanay Crescencia. Si Nanay Crescencia po, taga dito po. Ah, sige po, thank you po. Hindi naman po yung may anong aso? Hindi naman, sige po. Si Nanay Crescencia po nasa loob. Ah, sige po. Dito na po tayo para surprise sa Nanay Crescencia. Sana po makilala po natin siya ngayon. Medyo marami lang pong aso pero kakayanin. Uy, ido da. Si Nanay Crescencia po. Nasa loob? Nasa loob? Pwede na po ako dito? Ang daming aso at pusa. Ay! Sino? Demon. Ay, I like the white cats. Tao po! Tao po! Tao po! Hi, ma'am! Maray na hapon po. Ano ma'am, from ano po kami ma'am? Sa delivery po kami. May nagpadala po si Sir Boy. Si Sir po si Ma'am Crescencia. Tinatawag na po ata si Ma'am Crescencia. Hindi pa ako pwede. Ay, Nay. From delivery po kami, may pinadala po si Sir Boyet po, from Australia po. Kayo po si Ma'am Crescencia. Ay, yes po. Ma'am, pero okay lang po magsama lang po kayo ma'am sa likod. Nandyan po kayo yung delivery po. Magpapapirma lang po kami tapos ma'am picture. Sige po. Ma'am, kaano niyo ma'am si Sir Boyet? Anak, Ah, anak niyo po. Nasaan po siya ngayon? sa Australia. Ay, wow. Nasa Australia pala si Sir. Sige po. Magpapapicture lang kami na tapos magpapapirma lang po.
Nay, dito po kayo na. Okay na po. Nay, usog po kayo dun na. Okay, one. Usog po kayo dito na. Okay, one. Ayaw mabuksan. Oo po, Nay. Nandito po kasi yung resibo. Dito po kami magpapapirma po sa inyo, tapos magpapapicture. Okay lang po? Okay na po. Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Ma'am, maligayang kaarawan po. Ilang taon na po kayo, nanay? Ito. 82? Hindi naman nalata. Parang 81 si nanay ngayon. 91. Hindi po, parang 81 lang po kayo, nanay. Nay, kidding aside po, happy birthday po sa inyo, nay. Sana po na-surpresa po kayo sa munting handog ng inyong anak po na si Sir Boyet po. So ano tayo na yung masasabi niyo po, nanay, kay Sir Boyet na, ano po, na manonood po ngayon? Siya po yung nagpadala po sa amin. Kami po ay naging kulay lamang po para i-celebrate po yung birthday niyo, nanay. Oh. Yeah, thank you for this celebration. Ano lang, ang na-occupy ko masyado sila, Ate Mutesi mag-asawa, tsaka yung mga anak niya. Si Ate Muteri, andito rin. Ay, si Cherry, hindi pala ate. Yes po. Nay, na-surprise. Isang palakpakan naman po dyan para kay nanay. Nanay, kami po ay nagagalak po na nakipag-celebrate po ngayong birthday niyo po, nanay. Kaya nanay, from JFS Petals and Services po, tanggapin niyo po. Meron kayo na Rama Bells cake, may bubble balloon na may happy birthday mama, and syempre hindi makokompleto ang isang nanay pag hindi siya makaka-receive ng fresh flower bouquet from JFS Petals and Services. Yes naman, ang gandang-ganda ni nanay with fresh flower bouquet. Oh. Mas lalong lumabas ang ganda ni nanay. Kaya hindi talaga latang 82, di ba? Yes naman po. So, siyempre nanay, hingi naman natin ng ibang message po yung isa family members niyo po na kasama po ngayon. Ang sabi daw po ni nanay ay kasama niya daw po ay mga pamangkin daw po. So, sino daw po yung pamangkin na kasama ni nanay? At saka isa pa doon. Sige po. Magbigay mo ng message kayo po yung representative niyo po. Representative sa mga anak at mga mami nila, kapatid ko. Apo. Ano na yun yung nanay? Test. Nanay Tess po. Sige po, ano po yung mensahe niya po para kay Nanay Crescencia? Happy birthday. Sana'y magkaroon ka pa ng mahahabang buhay. Marami pang birthday. Oo, marami pang birthdays to come. Para lagi tayong magkikita. Oo. Yes po. So, Nanay, isang hug and kiss naman po dyan para kay Nanay Crescencia po. Palakpakan naman po tayo dyan. So, very short message pero po, masyadong malaman po yung sinabi po ni Ma'am Tess po sa inyo po. So, sino pa po, Nanay, ang gusto niyo pong hingyan ng mensahe at may tinatawag po kayo? Isa pang pamangkin ko. May isa pang pamangkin na requested ni Nanay. Sino pa po? Sige po, Nanay. Requested po ni Nanay po. Kasi si Nanay daw po ay hindi niya daw po kasama ngayon yung tatlo niyang anak. Ay nakikituloy daw po siya ngayon sa kanya pong pamangkin. Tama po ba, Nanay? Yes po. So, Nanay, halata naman po mahal na mahal ka po ng inyong mga pamangkin po. Halata naman po sa kanila. So, Nanay, ano pong pangalan po nila? Cherry. Cherry po. So, si Ma'am Cherry ay isa pong pamangkin po ni Nanay. So, Nanay, ano po yung message niyo po kay Nanay Crescencia? Happy birthday, Auntie. Sana matupad yung wish mo for healthy life and longer life. Yes po. Palakpakan naman po dyan. Nanay, isang kiss and hug naman po kay Nanay. Natin si Kati. Si Cathy. Si Kumay na. Ayan po. Isang kiss and hug naman po dyan, Nanay, para kay Nanay Crescencia. Palakpakan naman po tayo dyan. At syempre, Nanay, may mga tao pong nagbibigay po ng mensahe po sa inyo kahit wala po dito ngayon. So ngayon, Nanay, nagbigay po ng isang video message ang isa niyo po atang pamangkin. Ay, apo po yan. Ay, apo niyo na po. Okay Anak po. ni Tess. Ito, Nay, pakinggan niyo po, Nanay, yung message niya po. Hi, Auntie Shane. Happy birthday po. Kamusta ka na? Dahil lang sa iyo kaya ako nagkaroon ng ganito. Sayang, wala kami dyan ni Catherine ngayon. Nag-celebrate ka ng birthday dyan sa bahay ni nanay.
Pero di bali po, pag uwi namin next year ni Kati, puntahan ka namin dun sa Baaw. Happy birthday po, Auntie. Wish ko po sa inyo na palagi ka po in good health at huwag ka pong mag-iisip ng kung ano-ano. At dalangin ko na maraming pang birthday ang dumating sa iyo. Bye-bye po. See you po sa pag-uwi namin. God bless. You're welcome. Happy birthday. Hello, Mami Lola. Happy 82nd birthday. Me and my family wish you good health and a longer life. We love you. Sino siya na lang? Yes naman po. Isang palakpakan naman po sa lahat po ng video message na nagbigay po sa inyo, nanay. So nanay, kahit po wala po sila, wala po yung presensya nila dito, ay nagpati po sila ng kanilang video message at nagparamdam po sa inyo ng pagmamahal. Kasi ang isang dakilang lola, ang isang dakilang nanay, i-deserve ng mga ganitong surprise po. Maliit na bagay lang po ito para sa amin, pero po sa mga ganitong katulad din nanay is malaking-malaki na po ang pagmamahal na naibibigay niyo po sa inyo. At alam naman po namin, nanay, na mapagmahal po kayo, nanay, kasi wala po kayong ganito karaming audience, nanay. Ang dami. Palakpakan naman po tayo dyan sa lahat. Apo yan. Mga apo, mga pamangkin, mga manugang daw ni nanay. So nanay, syempre, kung na-surpresa na kayo, nanay, sa aming Car Truck Surprise, hindi lang yan, nanay, kasi meron pa po kaming surprise. At haranain kayo ng isa sa pinakagwapo naming haranista na si Kuya Gab. Kaya samahan nyo kami sa loob ng bahay ni nanay para kantahan si nanay ng magagandang awitin. Ayan, live na live pa rin tayo sa loob ng bahay ni Nanay Crescencia para kantahan siya ng isa sa pinakagwapong aranista ng JFS Petals and Services na si Kuya Gab. Kaya palakpakan tayo, guys! Kuya Gab! You ask how much I need you, as I explain. I need you, oh my darling, like roses need rain. You ask how long I love you, I'll tell you true. Until the 12th of never, I'll still be loving you. Hold me close, never let me go. Hold me close, melt my heart like April snow. I love you till the bluebells forget to bloom. I love you till the clover has lost perfume. I love you till the poets run out of rhyme. Until the 12th of never, that's a long, long time. Hold me close, never let me go. Hold me close, melt my heart just like an April snow. I love you till the bluebells forget to bloom. I love you till the clover lost its perfume. I love you till the poets run out of rhyme. Until the 12th of never, that's a long, long time. Until the 12th of never, that's a long, long time. Ikaw ang lahat sa akin, kahit ika'y wala sa aking piling. Isang magandang alaala, isang kahapon, lagi kong kasama. Ikaw ang lahat sa akin, kahit ika'y di ko dapat ibigin.
damdamin. Kung ang sinisigaw, ikaw ang lahat sa akin. At kung hilingan mo ang panahon upang ikaw ay malimukas na walang hanggan, ako'y maghihintay pa rin. Babalik ang kahubilan ni Mami. Ikaw ang lahat sa akin, sa may kapal aking dinadalangin. Dapat ba kitang limutin? Paano mapipigil ang isang damdamin? Kung ang sinisigaw, ikaw ang lahat sa akin. At kung hilingan mo ang panahon upang ikaw ay malimukas na walang hanggan, ako'y maghihintay pa rin. Palakpakan natin si Mami, guys! Ako'y maghihintay pa rin. Mami. Ayan, thank you so much kay Kuya Gab. So palakpakan naman kay Kuya Gab. Ang sabi nga ni Kuya Gab is si nanay ay nagbalik sa pagkadalaga at isang aranista po ang nagbigay po sa inyo ng magandang awitin, nanay. Kahit Nagbigay akong duwa lang ako, ibabayli ko pa si Mami. Ay, paborito daw ni nanay. So, Nung kapanahonan. nung kapanahonan daw ni nanay. Anong paborito mo nga niya, nanay? Sex bomb. Gumagano daw si nanay. Siyempre, paano kung pamangyarari yan ni Mami? Oo po. So, masaya kami na natin sa kayo na kayo ng isa sa pinakapaborito nyo. At syempre mga ka-JFS, hindi makukumpleto ang birthday ng isang kagandahan Queen ng Pamplona kung hindi po natin siya kakanta ng happy birthday. Kaya samahan nyo kami, sabayan natin na kanta si nanay at mag-blow ng kanyang candle. In 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Nanay, happy birthday po. So close your eyes and make a wish po, nanay. Yung wish mo po. Yan po. Blow your candle na, nanay. Nanay, on behalf of JFS Petals and Services po, maraming salamat po kasi naging bahagi po kami ng inyong kaarawan at masaya po kami nakapagbisita po kami sa inyong bahay at makita po ang mga nagmamahal sa inyo sa buhay. So nanay, isang message na lang po, nanay, sa lahat po na nagmamahal po sa inyo. Message nyo na lang, nanay. Una sa lahat, yung masyado pagod sa akin, sa ganito, sa nangyari ngayon. Yung pamangkin ko, pinakapanganay sa lahat ng pamangkin. Mr. and Mrs. Tess. Sa lahat na nandito, mga apo, mga pamangkin, apo na. Kasi ako wala ko dito, apo, wala na. Sila lang, malasakit sa akin. Salamat sa inyo. Kaya po, yung message ni nanay ay punong-puno ng pasasalamat kasi sabi din nanay kahit wala daw po siya ngayon kasama kapamilya ng anak ay andito po kayong lahat para pumahalin si nanay. So isang palakpakan lang po para sa lahat. So nanay, happy birthday po sa inyong muli. So sa muli sa lahat ng mga ka-JFS, isang nanay na naman ang nasurpresa dito sa Pamplona, Camarines Sur. Kaya sa muli magkikita-kita tayo sa susunod pa mga video. So nanay, isang flying kiss and babay na po. Flying kiss po. Bye-bye! Bye!